Sige po. Mapagpalang gabi sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon na muli ay tayo magkasama dito sa programa ng Tinig ng Pag-asa. At praise God dahil April 30 na, no? Tapos na naman ang isang buwan. At sa pagkakataon na ito ay patuloy nating naroon na bulay-bulayin ang pangako ng Diyos na ating pinag-aaralan sa loob ng isang buwan na ito ng Abril. Ito ay ang tungkol sa kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya sa oras na ito, sa akin pong makakasama sa programang ito, dalangin ko ang pagkilos at pangungusap ng ating Panginoon sa pamagitan ng kanyang salita. Kaya sa oras na ito, tayo ay dumulog muna sa harap ng ating Panginoon. Thank you, Lord. Salamat po, Diyos, sa pagkakataon na ito na kahit po, Lord, na kami po ay magkakalayo, pero salamat sapagkat nagkakaisa ang aming mga puso upang ang inyong banal at makapangyarihang salita ay aming pong pagbulay-bulayan at hayaan niyo po ng kapahayagan niyo ang aming pong maranasan, matanggap, Panginoon. Hallelujah sa gabi pong ito. Lord, ngayon pa lamang ay pagpalain niyo na ang akin pong makakasama, O Diyos, sa Lord, sa tinig ng pag-asa, Panginoon, at ito ay maibahagi sa iba, O Diyos, sapagkat, Lord, ang salita niyo ay tunay nga na buhay at makapangyarihan. Maraming pong salamat. Holy Spirit, kayo pong aming maging tagapagturo sa gabing ito at hayaan niyo po na mabuksan ang aming mga puso, ang aming mga isipan sa kapangyarihan at kapahayagan ng inyong salita. Tago niyo po ako sa likuran ng inyong krus, kayo lamang ang may taas at maluwalhati, Panginoong Hesus. Marami pong salamat sa pangalan ng Panginoong Hesus, ang lahat ng papuri, pasalamat, kalwalatian ay tanging sa inyo lamang namin ibabalik. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Sa oras na ito, katulad po ng ating tema sa buwan na ito ng Abril, naroon na patuloy tayong pinapaalalahanan ng ating Panginoon na sabi nga ay maranasan natin ang tunay na kapayapaan na nanggagaling sa Kanya. Kaya sa oras na ito, ang ating salita ng Diyos na ating pagbubulayan ay dito sa John chapter 16, verse 33. Ang sabi dito sa 1:16:33, sinasabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapigatian sa mundong ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Amen. No? At dito din sa John chapter 14 verse 27, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag na kayong mabalisa, huwag na kayong matakot. Amen. Praise God. Na dito makikita natin sa mga talatang ito ang paalala sa atin ng ating Panginoon, no? At nais niya na ito ay tunay na maranasan natin. Sabi nga sa mundong ito, makakaranas tayo ng mga kapighatian, katulad ng mga problema, ng mga suliranin, no? Yung mga bagay na kung saan ay alam natin na magbibigay, sabi nga, kaguluhan sa ating mga isipan, no? Pero ang sabi ng ating Panginoon dito, no, naroon na nais niya na magkaroon tayo ng kapayapaan at ito ay matatagpuan lamang natin sa pakikipag-isa natin sa Kanya. Kaya sa mga, lalo na sa kapanahon ng ito, no, marami ang mga nangyayari, no, hindi lamang sabi nga sa ating paligid, maging sa nature, no, na sobrang init, no, marami ang nagkakasakit, pero ang nais ng ating Panginoon talagang sabi nga, pakaigtingin natin ang pakikipag-isa sa ating Panginoon sa ganitong mga kapanahunan, no? Upang ang tunay na kapayapaan ay ating maranasan. Sapagkat ang kapayapaan na inaalok niya o binibigay niya sa atin ay sabi nga hindi katulad ng kapayapaan
sa mundong ito, no? Iba yung kapayapaan na nanggagaling sa Kanya. Dahil ang sabi dito sa Pilipos 4:7, no? Ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siya mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, no? Ito daw yung kapayapaan na nais ng ating Panginoon na maranasan natin na hindi kayang maunawaan, no? Hindi kayang maunawaan ng ating mga kaisipan, no? At ito rin daw ay mag-iingat sa ating mga puso at pag-iisip. Ang tunay na kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon ay mag-iingat sa ating puso at sa ating pag-iisip, no? Hindi tayo mai-stress, hindi tayo naroon magkakaroon ng anxiety kapag ang tunay na kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon ay ang ating mararanasan. At sa pagkakataon na ito, no, nais ng ating Panginoon na sabi nga ay ah, sa mga pagsubok, sa mga problema, no, sa mga sabi nga yung tribulations na ating nararanasan ay naroon na sabi nga ay matalo natin ito sa pamagitan ng kapayapaan na nanggagaling sa Kanya, no? At ang isang paraan, no, paano natin mararanasan ang kapayapaan na nanggagaling sa Diyos? Ito ang sabi nga, ito yung naroon na nais ng Diyos na itanim natin sa ating puso, ang pagpapasalamat ang paraan para maranasan natin ang kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon, no? Yun daw pagpapasalamat. Ito yung sabi nga magiging way para maranasan natin yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Katulad nga ng sinabi sa Philippians 4:6, di ba? Ang sabi doon sa Philippians 4:6, huwag kayong mabalisa, no? Ito makita natin yung kabalisahan, no? Ito ay bunga ito ng mga problema, no? Mga pagsubok. Pero ang sabi ng Panginoon, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat, no? Ito yung pinakasikreto para naroon na sabi nga ay maranasan natin yung tunay na kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Matuto tayo na sabi nga ay magpasalamat, no? Manalangin ng may pasasalamat sa ating Panginoon, no? Dahil ito yung naroon na sabi nga paraan para maranasan natin ang kapayapaan na nanggagaling sa Kanya. O, ano naman ang paraan o ano naman yung way paano tayo magpapasalamat sa Kanya, no? In spite of everything, in spite ng mga problema, ng mga pagsubok na ating mararanasan dahil hindi po tayo exempted hangga't nandito tayo sa mundong ito, no? Mararanasan natin ang mga pagsubok, ang mga problema, mga suliranin, pero bagamat mararanasan natin to, may katiyakan naman ang ating Panginoon na sabi nga ay mapapagtagumpayan natin ito sa pamagitan ng kapayapaan na nanggagaling sa Kanya sapagkat maiingatan nito ang ating puso, maiingatan nito ang ating isipan. At sa oras na ito, ano yung mga paraan ng pagpapasalamat? No, ano-ano ba yung mga paraan na pwede tayong magpasalamat? Una, ang sabi nga ay ipahayag sa pamamagitan ng panalangin. Katulad nung nabasa natin kanina sa Philippians chapter 4 verse 6, no? Naroon daw na idulog natin sa Panginoon ang lahat sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Kaya ipahayag daw, ibig sabihin, naroon na sabi nga ito ay idulog natin sa ating Panginoon, no? Ihayag natin sa pamagitan ng ating mga labi ang ating pasasalamat sa Kanya, no? Kaya napakahalaga na ang nais ng Panginoon na marinig sa ating mga labi ay ang pasasalamat. Dahil, di ba, sabi nga, life and death is in the power of our tongue. Kaya, kailangan mabantayan natin ang ating mga labi nang maipahayag lang nito ang
ilabas dito sa ating mga bibig o sa ating mga labi ay pasasalamat, no? Sa mga papasasalamat. At ang pangalawa, ang paraan para habang nga ay mabigay natin o makapagpasalamat tayo sa Panginoon, gamitin natin ang salita ng Diyos at umawit ng pagsamba. No, gamitin daw natin sa ating pasasalamat ang salita ng Diyos. Bakit? Kasi ang salita ng Diyos ang kanyang mga pangako. At tandaan natin, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailan-kailanman. Kaya anuman yung naroon na sabi nga ay pinagdaraanan natin na problema o pagsubok, may karampatang salita ng Diyos na sabi nga ay naroon na solusyon para dyan. Kaya napakahalaga na tayo ay nagsasaliksik ng salita ng Diyos, nagbabasa ng salita ng Diyos, nagme-meditate ng salita ng Diyos, no? Tinatago sa ating mga puso para in times ng mga problema, mga pagsubok, no, ay magagamit natin ang salitang iyon, yung mga pangako na iyon ng ating Panginoon. Na halimbawa, kung ikaw man ay, nga, ang isa sa pagsubok mo ngayon na pinagdaraanan ay ang sakit at karamdaman, pwede mong ipagpasalamat sa ating Panginoon yung kanyang sinabi na sa kanyang mga latay tayo ay pinagaling na. No? Kaya napakahalaga na ang salita ng Diyos ay ginagamit natin. Mapapagpasalamat natin ang ating Panginoon, makakapagpasalamat tayo sa Kanya kapag alam natin ang Kanyang salita, ang Kanyang mga pangako. At kung tayo naman ay nangangailangan materially or financially, may papagpasalamat natin yung pangako niya na siya ang magkakaloob sa atin. He will supply all our needs according to His riches in glory. No? Kaya napakahalaga nito na sabi nga gamitin natin ang salita ng Diyos. No? Na yung kanyang mga pangako. Ito yung gamitin natin sa pagpapasalamat sa Kanya. Pagpasalamat natin na siya ang ating Panginoon ay mabuti, no? Naroon na siya ay tapat, pagpasalamat natin ng kanyang katapatan at minsan kadalasan ang mga pagsubok o mga problema ay nararanasan natin dahil sa mga mali nating desisyon, mali nating nagawa. Sa pagkakataon na ito, kapag ang salita ng Diyos ay ating ginamit, no, na ang sabi nga kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, na sabi nga at hingi tayo ng tawad sa Kanya, siya ay banal at tapat at banal na tayo patatawarin at lilinisin sa ating mga kalikuan. Kaya naroon na makakapagpasalamat tayo na sa bawat paglapit natin sa Kanya, sa bawat paghingi natin, pagpapakumbaba natin, no, paghingi ng tawad, siya ay tapat at banal na tayo'y patatawarin. Kaya naroon na ito'y mapapagpasalamat natin sa ating Panginoon at mararanasan natin yung kapayapaan na nanggagaling sa Kanya. No? Marami ang mga pangako ng Diyos, sa mga salita ng Diyos na pwede natin gamitin sa pagpapasalamat sa Kanya. No? Pasalamat natin na sabi nga ay tayo ay binibigyan ng hininga, no? Ng bagong araw, no? Sabi nga ay from the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord is worthy to be praised. Kaya naroon na sabi nga yung mga talatang ito na sabi nga ay naroon na magbibigay sa atin ng pag-asa, ng kapayapaan. No? Halimbawa, sa pagising natin sa umaga, magpasalamat tayo sapagkat binigyan niya tayo ng bagong buhay, bagong kalakasan, bagong pag-asa. No? Kaya sa ating Panginoon, makikita natin na kapag ang ating mga puso ay naka-focus sa kanyang mga salita, sa kanyang mga pangako, mararanasan natin ang kapayapaan na nanggagaling sa Kanya. Hindi tayo mag-worry, hindi tayo mai-stress, no? Dahil alam natin na sa bawat umaga ay may pag-asa sa ating Panginoon, no? At yung pangako niya na maipapagpasalamat natin na hindi niya tayo iniiwan, hindi niya tayo pinababayaan. Po. Kaya gamitin natin ang kanyang mga salita para sabi nga sa ating pagpapasalamat sa Kanya.
At sabi nga ay tayo umawit ng pagsamba, no? Umawit tayo na halimbawa kahit na naalala ko nun yung si Tatay Tom dun sa Mindoro na yung kanyang asawa na si Nanay Toying ba yun na nasa point of death, no? Pero makita nandoon na talagang kitang-kita namin na kahit nandoon yung nahihirapan na yung kanyang asawa pero nandoon na sabay pa silang umaawit ng papuri pagsamba sa ating Panginoon, no? Nagpapasalamat na anuman ang mangyari, alam natin na tayo ay nasa kamay ng ating Panginoon, na tayo may buhay na walang hanggan. Kaya anuman ang mga sitwasyon ay makakapagpasalamat tayo sa ating Panginoon, no? At ang pangatlo, pwede rin isang paraan para tayo magpagpasalamat, isulat ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo, no? Pwede kang halimbawa kumuha ng papel, no? O yung notebook mo, yung journal mo, isulat mo lahat ang dapat mong ipagpasalamat sa ating Panginoon, sa kanyang mga ginawa, no? Sa kanyang gagawin, no? Naroon na pwede nating isulat, no? Yung sabi nga mga bagay na ginawa ng ating Panginoon. At makikita mo, sabi nga ay may kinakaharap ka man na problema at suliranin, matatalo yon sa pamagitan ng pagpapasalamat mo sa Kanya. No? At mayroong sikreto ang pagpapasalamat sa Kanya. Dahil mararanasan mo yung kanyang pagkilos, no? Mararanasan mo ang kanyang kapangyarihan habang tayo patuloy na nagpapasalamat sa ating Panginoon, mararanasan natin ang kanyang kapangyarihan. No? Kaya ito yung pangatlo. At ang pang-apat, yun, magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Ano man yung mga sitwasyon, katulad ng ating inaawit, di ba? Ano man ang sitwasyon, ano man yung pagkakataon, naroon na sabi nga pangit man to, maganda man to, ay magpasalamat tayo sa ating Panginoon, no? Katulad nga doon sinabi doon sa sabi nga ay sa First Thessalonians, no? Chapter 5 verse 18 na ang sabi doon, di ba? In everything we must give thanks, no? Magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo at sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, no? Sabi nga sa lahat ng pagkakataon ay magpasalamat tayo sa Kanya. At makikita natin na sa ating pasasalamat, no, gumagawa ang Diyos ng kaparaanan upang mapagtagumpayan natin yang ating mga nararanasan ng mga problema, ng mga pagsubok, no, na sa sabi nga na ating nararanasan o dumarating sa ating mga buhay, no? Kaya sabi nga ay matuto tayo o i-train natin yung ating mga sarili na magpasalamat sa Kanya sa lahat ng pagkakataon. In good times and bad times, no? We must always praise the Lord, no? Magpasalamat tayo sa lahat ng bagay. Sabi nga, di ba, sa James din sabi dun sa Santiago magala kayo kung kayo'y dumaranas ng pagsubok. Kaya pag nagkaroon ka ng pagsubok, magpasalamat ka sa ating Panginoon. Oh. Pagpasalamat natin na Lord sa pagsubok na ito, alam ko na ako ay iyong tuturuan. Salamat Panginoon sapagkat ako ay iyong ididisiplina, no? 'Yon, no, na naroon na sabi nga sa lahat ng pagkakataon, hindi lang pag yung may blessing tayo o may magandang bagay na nangyari, tsaka lang tayo magpapasalamat. Kahit pangit na bagay pa yan, ipagpasalamat na natin sa ating Panginoon. Dahil 'di ba, sabi nga sa aklat ng Roma, all things work together for good to them who love God and who are called according to His purpose. Dahil naroon na may mga bagay na sabi nga ay minsan akala natin ay hindi maganda pero ito pala ay proseso ng ating Panginoon. Kaya kapag naroon na dumaraan tayo sa hindi magandang sabi nga sitwasyon, magpasalamat ka, no? Dahil iyan ay isa sa proseso ng Diyos
para naroon talagang makita natin at maranasan natin ang kanyang kapangyarihan at kanyang kaluwalhatian, no? Sabi nga, in all things, we must praise or we must give thanks to our God, no? Magpasalamat tayo sa lahat ng pagkakataon. At panglima, ang sabi dito, ipakita sa pamamagitan ng gawa. Isang paraan para sabi nga, ibigay natin ang pasasalamat natin sa ating Panginoon ay ipakita daw sa ating mga gawa. Sa paanong paraan? Ayun, sa pamagitan ng pagbibigay sa mga nangangailangan na minsan ay minsan dumating sa punto parang tamang-tama na lang 'no, yung iyong hawak. Pero kung nais mo na talagang, mapagpala ka o maranasan mo yung pagkilos niya mightily sa iyong halimbawa sa iyong financial o sa anumang bagay na mayroon ka 'no, isang paraan ng pagpapasalamat ay ibahagi ito sa iba 'no, kahit kaunti pa lang o kahit, konti lang. Naalala ko yung nagpakain ng Panginoon ng 5,000. Kalalakihan pa lang yun ano, pero wala pa yung asawa, wala pa yung mga anak. Dumating sa punto na namroblema sila 'no, dahil, sabi nga ay malayo sila sa kanilang ano, nagsama-sama ang mga tao sa pakikinig sa mga aral ng ating Panginoong Hesus at dumating sa punto na, naroon na kailangan na nilang kumain, pero dahil nga, medyo malayo sila, namroblema ang mga disipulo ng ating Panginoon na sabi nga, "Paano paano 'tong mga taong ito 'no? Kung pauuwiin natin baka, lalo silang mahirapan dahil gutom sila," 'no? Pero ano sabi ng ating Panginoon, "Ilang tinapay meron ka diyan?" 'No, nakita nung, ah naroon na sabi nga, mayroong nakita ang isang disipulo na isang bata na may baon, 'no? Buti pa yung batang yun naninigurado, may baon kaagad siya 'no, ng 5 tinapay at 2 isda. Talagang pangsarili lang yun, pero makikita natin na hindi niya 'yun ipinagdamot 'no, hindi niya sinabi na, "Ay, baon ko po ito 'no, na para sa akin lang 'to." Hindi, ito ay ibinahagi niya at nung ito ay, na sabi nga tinanggap ng ating Panginoong Hesus, ipinagpasalamat naman ito sa Diyos Ama. Kaya makikita natin nagkaroon ng miracle of multiplication dahil sa pagpapasalamat ng ating Panginoong Hesus sa doon sa 5 tinapay at 2 isda. Kaya anuman yung ating tinatangkilik, konti man yan, pero kapag ang puso natin ay laging nagpapasalamat sa Kanya, makikita natin magmumultiply ito. Amen, no? Katulad noong yung babaeng balo doon sa Old Testament, no? Talagang kumbaga ano, last meal na lang nila, last meal na lang. Pero dahil ang puso niya ay nagpapasalamat, hindi siya natakot na ibahagi yung last meal nila na yun yung mag-ina 'no, mag-ina kasi sila. Hindi siya natakot na ibahagi ito kay Prophet Elijah 'no, na sabi nga ay, ang kalahati nung kanilang dapat na last meal ay ibinahagi pa. Kaya yun, naranasan nila ang sabi nga multiplication 'no, yung miracle na nanggagaling sa kanya. Kaya naging payapa ang buhay nung mag-ina na yon na, akala nila ay wala ng pag-asa, pero biglang nagkaroon sila ng pag-asa dahil nga isang paraan ng pinakita niya ng pasasalamat ay ang sabi nga pamagitan ng gawa 'no, nagbigay sa nangangailangan. At ang isa pang paraan para mapakita natin sa pamagitan ng gawa ang ating pasalamat ay magpasalamat sa mga taong dapat pasalamatan. Yon, no, na sabi nga hindi lamang sa ating Panginoon nagpapasalamat, kundi sa mga tao na kung saan alam mo na ginamit ng Diyos para sa iyo, no? Ginamit siya para ikaw ay matulungan, no? Ikaw ay naroon maalagaan, no? Isang paraan 'yon ng pagpapakita natin ng
pagpapasalamat sa ating Panginoon. At kapag naroon na ginawa natin ito, makakaranas ka ng kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya napakahalaga no na sabi nga in all our ways sa lahat ng sabi nga in season or out of season, sa lahat ng pagkakataon nagpapasalamat tayo sa kanya, katulad ng sinabi nga sa Colossians chapter 3. Ang sabi dito no sa Colossians chapter 3 verse 17, at anuman ang inyong sabihin o gagawin, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus, at sa pamagitan niya'y magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Yun, no? Lahat daw ng ating sasabihin, lahat ng ating gagawin, no? Kapag ito ay ginawa natin ng lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus at sa pamagitan ng pagpapasalamat natin sa Diyos Ama. No? Kaya napakahalaga na sabi nga ay i-train natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan na laging magpasalamat sa lahat ng bagay. At ang pang-anim, yung huli, sabi nga ay isang paraan ng pagpapasalamat para maranasan natin yung kapayapaan, i-practice ang pagiging kontento. No? Ibig sabihin yung contentment. Kasi minsan, kaya tayo nagkakaroon ng problema, nagkakaroon tayo ng mga suliranin, no? Kasi naghahangad tayo, no? Yung sa paghahangad natin, no? Minsan nakakagawa tayo ng maling desisyon, no? Kaya naroon na hindi natin na mamalaya, nakakapasok tayo sa maling sitwasyon. Kaya dumarating sa punto, nagkakaproblema ka, no? Kakaroon ka ng pagsubok, no? Marami ngayon, ganun ang nararanasan. Pero kapag naranasan natin yung tunay na contentment na nanggagaling sa ating Panginoon, na anuman yung, sabi nga, yung nasa atin, no? Kung ano yung ipinagkaloob lang sa atin, patuloy natin pagpasalamat sa Kanya, no? Hindi tayo naroon na mamumroblema, no? Hindi tayo, sabi nga, yung peace that passeth all understanding, ang ating mararanasan, no? Kasi kapag ang puso natin, ang isipan natin ay nafo-focus, halimbawa, katulad ng mga kabataan, no? Naroon na sabi nga ay pag nakakita ng halimbawa bagong cellphone, bagong tawag dito, bagong model, no? Ang anong yan, pataas ang pataas yan. Pag doon lagi nakapokus sa mga problema, no? Kung saan kukuha ng pambili, pamahal pa naman ng pamahal kapag ang bagong model ang iaano mo, ang i-desire mo, no? Pero kapag nagkaroon ka ng contentment, mandoon na sabi nga ay hindi ka mamumroblema dahil may pagpapasalamat mo kung ano ang meron ka, no? Kaya sabi nga i-practice natin ang pagiging kontento, no? Lalo na ngayon sa kahirapan, na sabi nga ay kasi yung iba ang alam lang nila na masarap na pagkain ay yung mga fast food, no? Naroon dapat mababago yung ating puso't isipan, yung ating mga sabi nga ay kinagawian, no? Hayaan natin na sabi nga ay anuman yung nandoon, lalo na yung mga kabataan, anuman yung ihahain ng inyong mga magulang, ay ipagpasalamat natin, no? Pagpasalamat natin dahil sabi nga ay sa pagpapasalamat, naroon na mararanasan natin yung tunay na sarap ng pagkain. Naalala ko noon na meron kaming ninong sa kasal, sila ninong Rudy, sila ay wala na kay Lord na sila, no? Pero dati ay, kasi dati nung hindi pa nila nakikilala ang Panginoon, naroon yung sabi nga masagana sila, no? Talagang yung pagkain nila masyadong garbo, no? Pero dahil yung way nung kasaganaan nila ay merong halo na hindi tama, dumating sa punto na bumagsak yung kanilang negosyo na yon, ano.
Pero dahil nakilala nila, nakipag-isa na sila sa ating Panginoon, hindi naging hadlang yung pagbagsak na yon ng kanilang negosyo, no? Dahil sabi nga ay sa pagkain nila na kahit simple na lang, pero dahil natuto na sila na ipagpasalamat ang lahat ng bagay, no? Naroon ang sabi nga ay parang mas masarap pa ang kanilang pagkain, ano? Kaya makikita natin, 'di ba, yung mga kasabihan na ah, sabi nga ay mabibili mo yung pinakamalambot na kama, pero yung pinakamasarap na tulog ay nanggagaling lang sa ating Panginoon, no? At ito'y mararanasan natin kapag tayo ay nagpasalamat sa Kanya, no? Kaya minsan ang alam natin, kailangan 8 hours tayo, no? O 6 hours, pero alam nyo, kapag natuto tayo magpasalamat sa ating Panginoon, kahit ang ilang minuto lang na tulog o idlip, pero ito'y pinagpasalamat mo sa Diyos na sabi nga parang nananauli yung lakas na nanggagaling sa Kanya, no? Kaya napakahalaga ng pagpapasalamat, no? Kaya katulad nga dito, no, sabi doon, basahin muli natin dito sa Philippians 4:6 and 7, di ba? Sabi nga noon, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, sa halip hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamagitan ng panalangin may pasasalamat. Ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Amen. Kaya purihin ang ating Panginoon, no? Kung nais natin na talagang maranasan ang kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon, na mag-iingat ng ating puso, ng ating isipan, ay magpasalamat tayo sa Kanya. No? Pagpasalamat natin ang lahat ng bagay, pangit man ito, maganda man ito, ipagpasalamat natin sa ating Panginoon ang lahat ng pangyayari, no? Dahil makikita natin na kung talagang naroon ang pagtitiwala natin at pananampalataya natin sa Kanya, all things will work together for good to them who love God and who are called according to His purpose. Ang mga pangit na bagay na yan, ang mga pagsubok na yan na ating pinagdaraanan, kapag ipinagpasalamat natin sa Diyos, no, makikita natin na ito pala ay kasama sa proseso para patuloy nating maranasan ang kanyang pag-ibig, ang kanyang kapangyarihan sa ating mga buhay. At ito'y magpapatatag ng ating pananampalataya sa Kanya. Amen? Kaya sa gabing ito, no, sabi nga ay ito yung huling araw na kung saan ang tema natin ay nais ng ating Panginoon sa dami ng ating natanggap na kapahayagan tungkol sa peace of God, no? Nais ng Diyos na hindi mo lang ito naroon na malaman, kundi nais ng ating Panginoon na ito'y ating maranasan. Sapagkat ang ating Panginoon ay hindi Diyos ng kasaysayan. Siya ay Diyos ng karanasan. Amen? Kaya sabi nga, the peace of God which passeth all understanding will keep our hearts and our minds through our Lord Jesus Christ. At tandaan natin, katulad ng sinabi niya, He has overcome the world. Kaya anuman yung ating problema, anuman yung ating mga pagsubok ngayon, tandaan natin na pagtagumpayan na ng ating Panginoon. At dahil napagtagumpayan na niya, ipagpasalamat na natin sa Kanya. Amen? Kaya purihin ang Diyos, sa gabing ito, tayo ay dumulog sa Kanyang harapan ng may pusong pasasalamat. And I know and I believe na sa gabing ito, the peace of God that passeth all understanding ang ating pong mararanasan. Amen? Kaya tayo ay manalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, maraming pong salamat sapagkat alam po namin, O Diyos, na ang tema na iyon sa loob ng isang buwan ngayong Abril ay naroon po na tumimo sa aming mga puso, Panginoon. At ito'y patuloy naming mararanasan, Panginoon, anumang pagsubok, anumang mga problema, anumang sigalot,
ang amin pong pagdaraanan, Panginoon. Ang tunay na kapayapaan ang mag-iingat sa aming puso't isipan, Panginoon, at hindi kami madidefocus, Panginoon, o hindi mawawala ang aming focus sa inyo, ang aming pagtitiwala sa inyo. Hallelujah, dahil alam namin, Panginoon, kayo ay Diyos na makapangyarihan, kayo ay Diyos na buhay, kayo ang Diyos na nakakaalam ng aming mga pinagdaraanan, kayo nakakakita, Lord, at you are in control of everything. Kaya kami ay lubos-lubos na nagpapasalamat sa inyo, Panginoon. Salamat sapagkat hindi naging huli ang lahat. Nakilala ka namin sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan. Marami pong salamat sa patuloy na pagpapatawad niyo sa amin, sa pagdidisiplina niyo sa amin, sa pagtutuwid niyo sa aming mga pagkakamali. Marami pong salamat, Panginoon. Hallelujah, sa pagpapagaling niyo sa amin. Salamat sapagkat hindi niyo kami iniiwan o binababayaan. Maraming pong salamat sapagkat ang inyong divine protection at guidance ang amin pong nararanasan sa buhay na ito, Lord. At Lord, hallelujah, alam po namin, Panginoon, hallelujah, ang katagumpayan na naranasan mo doon sa krus ng Kalbaryo ay patuloy din namin mararanasan, Panginoon, sapagkat kayo ang aming Panginoon, kayo ang hari ng aming mga buhay. Lord, maraming pong salamat at alam po namin, Panginoon, na kami po ay nasa inyong mga kamay, Panginoon. Hindi nyo kami bibitiwan, Panginoon. Hallelujah, sa kahit na anong sitwasyon na aming pagdaraanan, hindi nyo kami iiwan, hindi nyo kami pababayaan. Marami pong salamat for that assurances, O God. Hallelujah, na ipinagkakaloob nyo sa pamagitan ng inyong mga pangako at ng inyong mga salita. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, dinadakila, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, tanggapin nyo ang buong puso naming pasasalamat. Amen and amen. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. Maging excited tayo dahil we know that God has, He has overcome the world. Kaya tayo ay isasama ng ating Panginoon sa parada ng tagumpay. Amen? Praise God. Bukas po ay Mayo na, no? May na. Bukas, no? Pang 5 buwan na ating tatahakin ngayon at mayroon na naman bagong tema ang ipagkakaloob sa atin na siyang naroon na sabi nga mapagbubulay-bulayan natin sa loob ng 1 buwan na ito ng papasok na Mayo. Amen? Kaya be excited. And I pray, sabi nga, the shalom, the peace of God, ang ating pong maranasan. Amen. Kaya, pagpalain po tayo ng ating Panginoon at maraming salamat sa pagsama niyo po sa gabing ito. Amen. God bless us all and good night. Amen and amen.